Hi guys, welcome to my channel at ngayong umaga tayo ay magkakaroon ng Get to Know More About Me Part 2. Hi, this is Von James D and welcome to my channel. Pero bago yan, kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell para sa update ng latest videos na i-upload ko. Ito na guys, diba nung unang vlog ko, nakwento ko sa inyo yung aking, nasabi ko sa inyo yung aking real name. Ngayon naman, pag-usapan natin yung aking screen name. Saan ba nanggaling yung Von James D? Okay, so ito guys yung aking story about my screen name. Okay, yung aking screen name, yung na Von James D. Actually guys, yung Von James D ay yung Von kasi galing sa doon sa past. Yan. Dati kasi guys, yung aking forma ay mahilig mag-bonnet. So, hindi ako lumalabas ng bahay na walang bonnet. So, yun, parang naisipan ng past na gawan niya ako ng nickname. Yun nga yung Bon. Kasi dati yung aking screen name is Makumaku. Yung aking FB name is Makumaku. Kasi naghiwalay din kami ng yung Makumaku kasi guys is mahal ko. Kaso, yun, forever. Binago ko yung screen name ko nung nagkaroon ako ng another partner. Pero, although naghiwalay kami, yun na yung ginamit ko talaga yung Bon. Actually, unang screen name ko talaga is Bon Gray. Kaso, na-hack yung account ko. So, I have to change it to another name. So, hindi ko nalis yung Bon kasi according naman dun sa trivia na nabasa ko, saan ba yun? Parang Paris, I don't know kung Paris or what. Pero ang sabi naman dun, Bon daw is parang sweet yun. Kasi parang chocolate ganyan. I don't know. I don't have any idea about it. Pero yun nasabi nila. So hindi ko na pinalitan. Yung James, galing yun sa James Bond. So sabi ko, parang maganda yata i-combine yung James Bond. Pero parang hindi na masyadong halata na kinopya ko or parang may hawig doon sa James Bond. Ginawa ko siyang James. Bibigyan ko siyang Bond James. Yung D, actually guys, yung D na apelido ko, di ba nakwento ko sa inyo, yung hindi ko pala nasabi sa inyo guys, yung Thomas, na real surname ko ay hindi po talaga siya yung aming real surname. Yung aking lolo is a pure Chinese, so ang kanyang apelido talaga ay D. Tapos, nakapangasawa siyang Pilipina. And dahil munang panahon daw, dinedeport ata yung mga Chinese, kailangan niya magpakasal doon sa Pilipina na nobya niya sa Philippines. So, nagpakasal siya sa isang Bicolana. And meron silang friend na American. Ang apelido ay Thomas. So, noon daw kasi guys, according sa kanila, sa kwento ng lolo papa ko, noon daw, pwedeng kunin yung apelido ng ninong. Narito doon daw kung paano yung process, pero yun yung kwento sa akin. Kasi nung nagbisita din naman ako sa puntod ng tatay ng lolo ko, yung aking kalululuhan, nakalagay naman doon ay Don Carlos D. So, lahat mayayaman guys. Pero hindi ko na inabot yung yaman nila guys. Nakurang. Ayun, parang ganun yung story. So, kaya yun yung story ng Von James D. Next naman is my favorite color. Okay, my favorite color is R. Black and white. Pero ngayon, nag-experiment ako ng mga colors like blue or mga pastel colors. Pero yung talagang white and black. Pero ngayon guys, nahihilig na rin ako sa mga printed, yung mga floral and yung mga stripes. Nakikisabay pa rin kahit nawala tayo dun. Diba nasabi ko sa inyo before yung aking age, yung sa aking first vlog. Ngayon naman, sumasabay din pa rin tayo dun sa trend. Para hindi naman tayo na paglilipasan. Agad bagay sa inyo yung trend, huwag kayo matakot sumakay sa trend. Kasi sabi nga, yung age is just a number. Yan. Yun lang guys, yung aking favorite color. Yung aking mga memorable experience, siguro ay yung magkaroon ako ng award sa college. Kasi actually, hindi talaga ako magkaroon ng award talaga kasi hindi naman ako ganun katalino, hindi naman ako ganun kagaling. Pero active naman ako sa mga activities on schools. Kaya lang talagang hindi, siguro mag-iyan talaga yung personality ko talaga noon. So talagang hindi ako nabibigyan talaga ng mga ganung award.
And nung pagtungtong ko ng college, yun, hindi ko ini-expect na after ng mahabang pagpupuyat at pag-prepare ng thesis, I am happy and proud na sa dinami-dami namin, ako yung pinalad na magkaroon ng award, yung best in thesis. So guys, talaga sobrang mahirap po talaga sa lahat ng mga nag-aaral pa dyan, sa lahat ng mga gumagawa ngayon ng thesis. I know, alam nyo yung pakiramdam at yung experience kung gaano talaga kahirap gumawa ng thesis. Kasi kapag bumagsak kayo dyan guys, kapag bumagsak kayo sa thesis, uulit na naman kayo and makaka-affect yun sa graduation kung makaka-graduate kayo hindi. Kasi mostly na hindi pumapasa sa thesis, hindi nakakasama sa graduation. So nakakalungkot yung ganun. Kaya grabe yung pressure guys na aking nararamdaman that time. Nakala ko mag-failed ako kasi lahat ng classmates ko sobrang gagaling talaga. Even yung mga campaigns nila, yung mga ads nila, ang gaganda. Pero siguro nadaan na rin sa pagsusumikap at talagang pinag-aaralan ko yung aking libro. Kaya yun, ako yung napili nila na best in thesis. Ayan. So isa yun sa pinaka-great achievement and happiest moment ko, yung magkaroon ng award na best in thesis. Yung aking saddest moment o yung sabi ko ng pinakamalungkot na memory siguro ay yung yung syempre mawala yung parents ko kasi wala na po akong parents guys, both mother and father. Nauna yung nawala yung mother ko, I think 2006, and then yung father ko I think 2017 yun. So nakakalungkot yung ganun, pero syempre life must go on nga guys. So luckily naman hindi naman ako mag-isa sa bahay kasi doon ko na pinatira yung aking mga kapatid. Kasi yung mga kapatid ko guys, marami silang family. So, since mag-isa naman ako sa bahay, pinalipat ko na lang sila para hindi na sila Ayan. Okay. So, yun lang yung aking saddest moment talaga guys. Kahit naman siguro sino, yun ang pinakamalungkot na nangyari sa buhay. Yung mawalan tayo na mahal sa buhay. Kaya, yun yung mga moments na hindi ko talaga makakalimutan. Talagang yun guys, pinakamalungkot na part ng life ko yun. Pero yun nga, I know na happy naman sila. Kaya yung mga mayroon pang parents dyan, yung mga magulang, bali nyo yung parents nyo kasi tira lang na kumbaga mayroon na tayong may buhay. Kaya dapat pahalaga natin yun. So kailan mo sasabihin na love mo yung parents mo kapag wala na sila. So hanggat buhay sila, paramdam mo yung love and care for them para lahat tayo binibless. Yung aking mga favorite music na mga song, madalas kong kantahin guys pag nagbibideo, okay, hindi mawawala yung mga song ng River Maya. Okay, yung River Maya guys, yung lahat ng song ng River Maya favorite ko. And then ano pa ba? Johnny Gibbs, yung song ni Johnny Gibbs, yung Fallen, tsaka yung Kung Mamahalin Mo Lang Ko. And then Augie Alcacid. Sa mga Hollywood naman, tinatry ko na rin mag-Justin Bieber, Ricky Martin, mga ganun. Mga rock na yan. Iba, mga rock like Guns N' Roses. Bon Jovi, ayan. Yan yung mga favorite singers, artists ko, and mga music. Pero sa ngayon guys, gusto ko yung mga parang danceable, mga pop-pop. Kasi syempre, pag mga nasa inuman naman, syempre yung mga oldies yung kinakanta. Depende sa kajamin guys. Kung ang kajamin nyo naman mga teens or kung ano yung trip nilang kantahin, syempre makikisabay din ako. So, ayun yung aking mga favorite or favorite songs or music. So, ayan pala guys yung aking part 2 ng aking Get to Know More About Me. So, bago tayo magpaalam guys, shoutout muna sa aking mga friends sa Bicolano vloggers, yung aking Oragon kami. So, abangan nyo pala yung aming collaboration. Yung aking collaboration kay tuloy ko yung aking list guys. Okay. Yung aking collaboration kay Dexter, okay, Dexter. Yan, kay Dex. Yung kanyang YouTube account ay JD Condes. Ayan, kung hanapin niyo po, ayan po, ibigay ko yung description ng kanyang link ng kanyang channel. And also, abangan niyo din yung aming collaboration ni
Tyler Mackey. Ayan. So, hi kay Tyler Mackey and kay JD. Ayan. So, abangan niyo po yung aming collaboration. At sigurado mag-enjoy po kayo sa gagawin naming video. And also, shout out din kina Zane Manzanido. Yan, ilalagay ko rin yung kanyang account. Yan po, pakitingnan yung kanyang account. And si Ryan Bermas Vlog, Raymond Cansulia, hello sa inyo. Quen Ray Vlogs, yung kay Quen Ray Vlogs, nakakabulog guys. Kay Chesang Mond Jeeb, ayan, at kay John Michael. Okay, congrats din pala kay Chesang Mond Jeeb at kay John Michael guys, kasi itong dalawang to, itong mga urago na to ay monetize na po sila guys. Congratulations sa inyo guys. Ayan, so kung naman may pa ano na kayo dyan, may pa pajami naman dyan, burger naman guys. Again, yung abangan nyo din pala yung kaibigan ko pang isa, yung na-interview ko guys, si Fernan, ano ba pangalan? Ano yung channel? Fernan Perdigon. Then magkakaroon niyo po siya soon ng kanyang YouTube channel. So, abangan niyo po guys yung aming mga collaboration and mga vlogs na gagawin. So again, support niyo po sila lahat. Ayan, support po tayo guys. Again, maraming salamat sa pagsama sa akin ngayong umaga sa aking Get to Know More About Me. So hanggang sa muli guys, and have a nice day. Bye!